Nadakip ang isang 19 anyos na lalaki matapos mahulihan ng 1,2 kilo ng marijuana sa Barangay Pagdalagan Sur, Bawang La Union. Ikinukonsidera na high-value target ang suspect na nakuhanan ng 2 bloke ng marijuana na aabot sa 180,000 pesos ang halaga. Kikita natin sayang ang kanyang future at 19 years old. Talagang meron na siyang background sa illegal drugs. So we are hoping na makuha natin kung yung mga sa likod ng mga supply na ito. At tinitingnan nga ng ating investigation team kung saan pang lugar o sino-sino pa yung mga kasama niya. Ayon sa otoridad, posibleng bukod sa panggamit, ibinebenta rin umano ng sospek sa kanyang mga parokyano ang nabibiling iligal na droga mula sa kanyang supplier. Bagamat bineberipika pa ng otoridad kung saan kinukuha ng sospek ang kanyang supply. Nakita natin yung packaging niya. It's similar to some of the packaging na ginagawa doon dito sa Highlands. Pero hindi natin masasabi kung ito nga yung galing doon. Kasi pare-parehas na they are using packaging tape at yung investigation team natin nga hindi pa linalabas yung mga detalye na ito. But we hope na through the background investigation na to is makikita natin kung saan nga nanggaling yung marijuana na to. Pansamantalang nasa kustodiya ng PIDEA Regional Office 1 ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165. Umamin ang sospek na gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot pero itinanggi niyang sa kanya ang mga nakumpiskang ipinagbabawal na droga. Nag-i-smoke lang ako pag magre-relax, gano'n. Wala naman akong masamang balak eh. Basta nag-i-smoke lang ako, gano'n. Paano ma-relax ka? Ma-stress ka ba? Oo, stress. Papaya. Basta mga kon lang din, personal na problema. Yung mga nakalagay sa akin, hindi yun totoo. Lalabanan ko na lang yun sa korte para Pero hindi mo naman tinatanggi na gumagamit? Oo, hindi ko tinatanggi talaga. Pero yung nilagay, plantado yun. Sa depensa naman talaga gagawin talaga nila yan. Magkikita-kita na lang po sa korte at titignan kung sino yung nagsasabi na totoo. But we have all the necessary requirements, yung mga documents, yung mga pictures. At makikita nga natin doon, isusumitin natin ito sa ating court. Patuloy ang isasagawang operasyon ng otoridad para masawata ang mga supplier, nagbebenta at gumagamit ng iligal na droga. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.